So, i-start natin si Bergman 125. Ito yung power niya. Kiklik mo lang to. Siyempre wala, kailangan ng preno. Ayan. Signal light, try natin. Left side. Sa right side, click naman natin to kung working. Ayan, gumagana naman. Ito yung may parang park light siya, tapos ito yung pinaka headlight niya. Pag i-high siya, yan, may nadadagdagan siya, nagiging tatlo na. Brake light, try naman natin. Ito yung sa likod, ito naman yung sa harap. Yan. Busina, try natin. Ito yung tail light niya, LED. Try na rin natin yung signal light sa likod. Ito yung sa likod. Sa left side naman, try natin sa likod. Ilaw ng plate. Ito, hindi pa LED. Mainit kasi. Sound check natin si Bergman 125. So may release tayo today, Bergman 125. Kulay white po siya, pearl white. Meron siyang chrome dito. Ayan. Elegant yung niya, design. May reflector dito sa fender sa harapan. Signal light niya, hindi pa siya LED, bulb pa. Tapos yung preno niya nandito sa left side. Madalas kasi nasa right side yung brake. Kaya dito sa left naman siya. So yung gulong nito 12 inches, mugs, tubeless, 90 by 90. Chrome din yung emblem niya, 3D emblem, Bergman nakalagay, tas sticker, street. Ito yung air filter niya, nandito. Tas kickstart meron siya. Side stand meron, center stand meron din syempre. Bali yung gulong niya sa unahan 10 inches, tapos 90 by 100 ang size. Drum brake to, likod niya. Tapos meron siyang fender o mud guard sa likod. Yan, iwas putik. Yan. Meron din dito parang tapaloto para sa mga dumi. Dito nilalagay yung oil. Tapos ito yung muffler niya. Heat guard to para di agad mapasok. Na-reflectorize din dito. Chrome din, may chrome dito. Yan, na accessories. Yan. Stock to Tapos ang kasan dito. Tapos may hook to. Yan, sapitan. Meron din dito hook din sa upuan, sa malapit sa upuan. May lagayan dito. Lagay ng tubig pwede. Okay, dito yung lagay ng charger niya o saksakan para mag-charge ka ng cellphone. Ito, ibababa to. Kasi ito, yan. So, kasya yung isang cellphone dito. Depende sa laki. Ito yung starter. Ito yung pagpatay ng makina. Ito yung pag-start. Yan, i-click lang siya.
So makikita mo dito sa family Bergman, digital na siya. Nakikita to dito trip A, trip B, battery volt, orasan, fuel, speed, odo, yan 1 kilometer siya. Nare-reset to, hold mo lang yung adjust. Ayan, 0-0 na siya. Sa trip B ganun din, hold mo lang matagal. Dito yung signal light gumagana naman, right side. Yung high gumagana naman din. May visor din to or windshield. Ito, ganito kalaki siya. Siguro may nabibili aftermarket mas malaki. So pagbukas ang compartment, pipilit na lang to kaliwa. Ayan, nabubuksan na siya. Dito. Capacity na to ng box niya 21.5 liters. Ito yung tools. Tapos dito nakikita yung mga PSI. Harap na PSI 25 na hangin, tapos sa likod 29 po. Pag may angkas, 36 yung likod. Balay gas capacity nito 5.6 liters. Tapos ang seat height nito 780 mm seat height. Naka-start yung motor. Pag sinaistan mo, hindi siya namamatay. Yan. Wala siyang sensor dito. Tapos handlebar, ito, mahaba. Bale, isang shock lang to. Hindi siya dalawang shock, isa lang po sa likod. So, medyo malaki yung ano niya dito sa apakan. Pwede mong ilagay yung paa mo dito. Yan, relax. Pwede rin po dito. Depende kung nangangalay ka, pwede rin dito. So, may black nito saka gray na kulay. Pero ang available natin ngayon is puti, pearl white.